So may dalawang 2 na bolt dito. Luluwagan natin siya. Para ma-is natin itong caliper. So pag naalis na natin yung caliper, so aalisin kasi natin tong rotor disc, papalitan natin yung rotor disc nya. So aalisin naman natin ngayon itong disc pad, paalisin natin. So aalisin kasi natin itong rotor disc para maalis yung kailangan natin ng number 17. Yung may plate na extra, ito. Sa labas, outer, dito.
rin. So, tapos balik na lang natin yung gulong. Finish na. So, ganyan magkabit ng magpalit at magkabit ng caliper brake harap. So, sana may natutunan kayo. Please share, like, and subscribe. Peace.